gospel is a blessing, but also a mission to the poor and the children. We bring His salvation to the rest of the world. His message of compassion to all of humanity is challenge of teach, we will see.
Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya ay nanihil, nadalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kaming mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kaming mamamatay. Amen. At ang Verbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa akin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kaming mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos. Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at ayayang dahilan sa pamamagitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesus Kristo ang anak mo. Pakundangan sa mahal ng sakit at pagkamatay niya sa krus, pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kalawakan sa langit. Sa pamamagitan ng Jesus Kristo ang Panginoon namin. Shalom. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapanaunang unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon. Ang mamumuno po sa ating banal na misa ay si Reverend Father George Peligro, OAR. Magsitayo po ang lahat. Ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid,
aminin natin ang ating mga nagawang kasalanan. Humingi tayo sa Panginoon ng awa at kapatawaran. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig namin ay iyong dagdagan at gawin mong mahalin namin ang iyong mga kautusan upang sa mga pangako mo kami maging dapat makinabang. Sa pamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Hindi tayo marunong manalangin ng wasto. Kaya't ang Espiritu ang lumuluhog para sa atin sa paraang di magagawa ng pananalita. At naunawa ng Diyos na nakasasaliksik sa puso ng tao ang ibig sabihin ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu'y lumuluhog para sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Alam nating sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawang kasama ang mga nagmamahal sa Kanya, ang mga tinawag ayon sa Kanyang panukala, sa kanilang ikabubuti, sapagkat sa mulat-mulapay, alam na ng Diyos kung sino ang sa Kanya'y ang mga ito'y itinalaga niyang maging tulad ng Kanyang anak. At sa gayon, naging panganay natin siya. At ang mga itinalaga niya noong una pa ay Kanyang tinawag. Ang mga tinawag niya ay Kanya ring pinawalang sala. At ang Kanyang mga pinawalang sala ay Kanya namang binigyan ng karangalan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Lubos akong nananalig sa matapat mong pag-ibig. Lubos akong nananalig sa matapat mong pag-ibig. Tunghayan mo at tugunin o poon na aking Diyos. Ibalik mo ang lakas ko't ng iningay di malagot. Ang palalong kaaway ko'y huwag bayaan na maghambog at malugod na sabihin nagapi ko siyang lubos. Lubos akong nananalig sa matapat mong pag-ibig. Lubos akong nananalig sa pag-ibig mong matapat. Nagagalak ang puso ko dahil sa iyong pagliligtas. Aawitan kita poon, aawitang buong galak. Dahilan sa kabutihang sa akin ay iginawad. Lubos akong nananalig sa matapat mong pag-ibig. Magsitayo ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panong iyon, nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay. Siya'y nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan patungong Jerusalem.
May isang nagtanong sa kanya, Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas? Sinabi niya, pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok, ngunit hindi makapapasok. Kapag ang pinto'y isinara, ang puno ng sambayanan, magtitiis kayong nakatayo sa labas at katok ng katok. Sasabihin ninyo, Panginoon, papasukin po ninyo kami. Sasagutin niya kayo, hindi ko alam kung taga saan kayo. At sasabihin ninyo, kumain po kami at uminom na kasalo ninyo. At nagturo po kayo sa mga lansangan namin. Sasabihin naman ng Panginoon, hindi ko alam kung taga saan kayo. Lumayo kayo sa akin, kayong lahat, na nagsisigawa ng masama. Tatangis kayo at mangangalit ang inyong ngipin kapag nakita ninyong nasa karian ng Diyos sina Abraham, Isaac, at Jacob, at ang lahat ng propeta. At kayo na may pinagtabuyan sa labas. At darating ang mga tao buhat sa silangan at kanluran sa hilaga at timog at dudulog sa hapag sa kaharian ng Diyos. Tunay ngang may nahuhuling mauuna at may nauunang mahuhuli. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Siupo ang lahat. Good evening, brothers and sisters. Sana ang ating mahal na Birhen, ina ng saklolo, laging saklolo, ay magbigay sa ating lahat ng lakas at inspirasyon upang ang salita ng Diyos at ang kanyang mensahe para sa ating pagdiriwang sa gabing ito, ay magbigay sa atin ng inspirasyon, karagdagang lakas upang sa ating buhay Kristiyano tayo ay maging tapat at totoo. Buksan po natin ang ating kunting sharing sa ating sinabi kahapon tungkol sa mga ebanghelyo. Naalaala ba ninyo? Sabi natin kahapon, kahit anong ebanghelyo sa mga apat na ebanghelista, kapag binasa po natin yan, mga paalaala sa buhay, mga reminders, mga lessons. Kaya pag binasa natin yung ebanghelyo, kagaya ngayon, siyempre kaagad-agad, nagtatanong tayo, ano ang paalaala ng Panginoon? Kasi normal po eh, madalas tayong nakakalimot. Sinabi lang ngayon, wala pang 5 minutos, nakalimutan na. Pero mabait ang ating Panginoon at butihin ang ating Diyos dahil hindi po siya nagsasawang magsalita at magpadala ng mensahe para sa ating buhay espiritual. Alam niyo sa ating paligid ngayon, maraming kung anong sinasabing tungkol dito, tungkol dyan, pero paliwanag po eh. Salita lang po ng tao yan. Kaya ingat-ingat tayo dyan. Huwag nating karirin at seryosohin yan. Kasi sa bandang huli, salita pa rin ng tao yan. Pag natutulungan kayo, okay lang. Pag naguguluhan kayo, normal lang yan. Kasi salita ng tao, nakakagulo kadalasan. Kaya pag nasa salita tayo ng Diyos, paalaala, mabuting balita yan para sa ating buhay. Mga kapatid, kahapon, nasabi sa Ebanghelyo na ang kaharian ng Diyos ay parang isang maliit na butil na mustasa. Kung gusto natin makapasok, kumbaga,
sa kaharian ng Diyos, dapat maging parang butil na mustasa tayo. Kahit maliit, ayos lang. Sinabi din kahapon sa Ebanghelyo na para libadura ng harina, na dahil sa libadura na yan, umaalsa yung harina. Kaya dapat tayo yung sa lipunan nagbibigay ng buhay, ng kakaibang identidad, imahin. E ngayon naman sa ating Ebanghelyo, ganun din, kasunod sa Ebanghelyo kahapon, sinabi, ang kaharian ng Diyos ay parang makipot na pintuan, makitid na pintuan. E para sa inyo ba ito, mabuting balita ba? Pag sinabi nating makipot o makitid, masaya ba kayo? Huwag niyo munang isipin yung makipot at makitid. Ang isipin niyo, may pintuan. Kapag walang pintuan, wala kang papasukan. Kaya ang mabuting balita dito, unang-una, mayroon tayong pintuan na patutunguhan. Pintuan na paruroonan. Mayroon tayong goal, mayroon tayong target. Ang kaharian ng Diyos ay hindi sarado. Bukas. Kailangan lang nating tingnan at puntahan at hanapin. Bukas siya. Kaso lang, kailangan nating pag-aralan. Kasi maraming pintuan na ating pinupuntahan, mali pala yun. Hindi pala yun ang talagang papunta sa kaharian ng Diyos. Kasi kung ano-ano lang pintuan yon, naranasan natin lahat yan. Akala mo, ito na. Totoong kaligayahan na, kasiyahan na. Totoong buhay na. Wow, mali. Normal lang. Normal. Kasi naglalakbay pa po tayo. Ulitin ko po, huwag niyo munang isipin yung makipot at makitid. Isipin na lang natin sa mabuting balita na mayroong pintuan na naghihintay sa atin patungo sa kaharian ng Diyos. Pero, hindi na ba natin pag-isipan, bakit makitid ito? Bakit makipot ito? Kasi unang-una iilan lang ang nakakapasok. Iilan lang ang maliligtas. Ibig sabihin, kahit gusto ng Panginoong lahat tayo, maligtas, kung ayaw mo. Kailangan pagsikapan natin. Kailangan magtiyaga tayo. Hindi bastang lalapit yung pintuan, tayo dapat ang lumapit sa pintuan. Kaya makipot, makitid, kasi hindi basta-basta. Hindi siya easy-go-lucky. Hindi siya for free. Kailangan mag-invest, mag-impok. Kasi kailangan gawa tayo ng gawa upang itong pintuan natin ay mapa sa atin. Kita niyo, naghahabulan. Mayroong nauuna, mayroong nahuhuli. Pero sa oras ng Panginoon, ganun eh. Yung mga nauuna, baka mahuhuli pa. Yung mga nahuhuli, baka yung pa yung nauuna. Sa Biblia, sa panahon ni Jesus, kapag sinabi pong nauuna at nahuhuli, yun po yung mga Pariseo at mga makasalanan. Kasi yung mga Hudyo, Pariseo, dapat sila yung nandyan eh. Nandyan na sila. Kasi Hudyo eh. Yung mga makasalanan, maliban sa mga masasama, malamang marami sa kanila mga pagano eh.
Siyempre, sa panahon ng ating Panginoon, maging Hudiyo ka, lamang ka na. Parang marami kang citizenship. Kapag pagano ka, naku, marami pang requirements. O, kaya, yung mga nauuna, kapag hindi nila inayos yun, mahirap. Nawawala yung biyaya. Nasasayang. Saan po kayo? Gusto nyo bang mauna? O gusto nyong sa huli? Alam ko gusto nating mauna lagi. Gusto nating nauuna tayo eh. So yun yung pag-isipan natin. Kung nauna tayo, sana unang-una talaga. Baka mamaya kung sino pa yung tayong nauuna, naglalamangan pa tayo, nagtatakbuhan pa. Aba, matagal ko nang sinabi yan. Why run when it is faster to walk? Oh, walang takbuhan ito. Ang importante, yung vision natin sa pintuan tungo sa kaharian ng Diyos. Ayun, hindi nawawala sa ating paningin. Finally po, makipot at makitid. Ibig sabihin po, huwag kang matakot. Challenge yan ng Panginoon. Di ba pag makipot, makitid, usually kulang ng ilaw? Madilim. Ang gusto ng Panginoon sa atin, huwag na huwag kang matakot. Magsikap ka. Pag matakot ka, talo ka na. Pag magsikap ka, may tsansa ka. Sa panahon natin ngayon, ito yon, good news. Huwag na huwag matakot sa isip, sa puso, sa buhay. Mag-ingat. Siyempre, pinag-iingatan tayo ng ating pamahalaan. Pero, huwag matakot. Kasi pagtakot ka na, ang mismong spirito mo nawawala. Makitid at makipot. Ibig sabihin, magsama ka, huwag kang mag-isa. Eh di ba, pag ganun, eh style natin eh, nag-iisa tayo eh, huwag. Kailangan meron kang kasama. Iba yung may kasama ka patungo sa pintuan, kahit makipot at makitid, eh may kasama ka eh. Kaya bawal yung nag-iisa ka. Baka mag-depresyon ka. Pag nag-iisa ka, baka matulalin ka pa. Kaya kailangan, huwag ka matakot. Magsikap ka. Huwag kang mag-isa. Magsama ka. At importante, brothers and sisters, huwag kang pabigat. Maging magaan ka. Diba sabi natin kahapon, little things are valuable things. Pag makitid at makipot, mabigat ka. Eh, kaya nga, kailangan huwag masyadong mataba. Baka hindi ka papasok doon sa makitid na pintuan. Oh. Pero, ang ibig sabihin, maging magaan ka. Pag marami kang dala-dala. Alam nyo, kahit payat ka, pero yung pala sa loob ng isip mo, sa loob ng puso mo, ang dami mong kinakargang basura, lahat po yun pabigat. Kaya kapag makitid na pintuan, okay lang. Ang hamon challenge sa atin, kung ano yung mga unnecessary na ano sa isip, i-eliminate na natin yun. Tanggalin na natin yun. Minsan mga kapatid, naisip ni Father, bakit kaya mabagal ang papasok sa kaharian ng Diyos? Ang naiisip ko, ganito eh. Eh kasi nauuna yung mga senior citizen. Eh siyempre pag senior citizen yan, siguradong mabagal maglakad yan. May arthritis, malabo ang mata, tapos ano, kaya pumapasok eh. Kaya yung mga nasa likod, ay talaga maghintay-hintay din. Yung iba pa dyan, pilay,
Ganun, kasi nga eh. Pero ganun pa man, sana po eh, mabuting balita para sa atin. Makitid man, makipot man, ang mahalaga, mayroon nakahandang pintuan para sa atin tungo sa kabanalan at kaligtasan. Magsitayo ang lahat. Hindi tayo makakasalo sa hapag ng Panginoon kung aasa lamang tayo sa sarili nating gawain. Tumugon tayo ng may pananalig sa Kanyang paanyaya sa lahat ng tao na pumasok sa Kanyang paghahari. Meron ka ba ang loob? Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga miyembro ng banal na simbahan ng Diyos naway makisalo sa masayang hapag ng kaharian, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga gobyerno ng mga bansa naway igalang ang kalayaang pangrelihiyon at hayaan ang mga taong makinig at tumugon sa paanyaya ni Kristo, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tayo naway maging seryoso sa ating mga Kristiyanong tungkulin at magsumikap na walang kapaguran na pumasok sa makipot na pintuan na mag-aakay sa atin sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga nagdurusa sa isip at katawan naway matanggap ang kanilang krus ng may pagtitiis, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga tapat na yumao naway tanggapin sa kaharian ng langit, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ialay natin sa sandaling katahimikan ang ating mga sariling pasasalamat. Panginoon at Ama ng lahat ng bansa, itinataas namin ang mga panalangin ito ng may pananalig na naghahangad na tumugon sa paanyaya ng iyong anak. Aming tanging tagapagligtas na mabuhay at nagahari, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Magsitayo ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay na aming inihain sa iyong kadakilaan upang ang paglilingkod na aming ginagampanan ay humantong sa iyong lalong ikadarangal sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ipasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw aming pasalamatan sa pamagitan ng Hesus Kristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang mo at kapiling nung ang lahat ng umiiral ay iyong likhain. Siya'y sinugo mo para kami sa gipit palayain, kaya't siya'y kinalinga na mahal na birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kamti ng sambayan ng banal para sa iyo. Pinagtisan niyang iunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatay at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaisa ng mga anghel ay sisiawit ng papuri sa iyong walumpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at aming banal, ikaw mukalantan ng kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito pampara sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesus Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, ginawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinagkahati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Ngayon din naman, nung matapos ng hapunin, nawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad. At sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kipagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay na iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyong tinapay na bibigay buhay at ang kalis, kaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo simbang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at magdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birhing Maria, iniina ng Diyos, ang aming ina ng laging saklolo, ng kanyang kabiyak sa puso sa San Jose. Kaysa ng mga apostol, San Agustin at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pupuri sa karangal mo sa pamagitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo.
Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsitayo ang lahat. Sa tagubilin ng mga nagagaling na utos sa turo ni Jesus, ipahayag natin ng lakas loob. Aming kemedias lahat na mas mapakalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas ka sa tiliyo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo, tunghayan mo aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkaisayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoong Jesus ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Narito si Jesus, ang Kordero ng Diyos, ang bukal ng Tanang Kabanalan at Kaligtasan, mapalad tayong lahat ng iyehan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, maging lubos nawa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal, upang ang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtan tunay. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa inyong lahat, maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating banal na misa. Huwag po nating kalimutan, ang patungo sa kaharian ng ating Panginoon ay hindi lamangan at hindi uunahan. Ang importante lamang sa mabuting balita, mayroong pintuan na naghihintay para sa ating lahat. Makipot man o makitid man, nandyan ang pintuan para sa atin. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos ng ating banal na Eukaristiya, taglayin niyo ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat.
ukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming makahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami.